Kung sino gulat. Amin na nangyari po kagabi sa disco sa Pungon. Yung tao na anak ni Norma natigbasa. Ako nung walo sa Ano eh? Tigbasan? wala na dyan nagpatay. Wala dyan natigbas. Wala na dyan naong tinigbasan na daan. Hindi, mga god. Kaya nga naman ko na yung nahitabo sa disco gabi ba? Mga kaigsuunan ko, ulan! MC! Over. Over naman! Ano siya makistorya ni Maser? Gabi ba? Nakaaway to gabi kay tungod manggod to sa kanang silo-silo sa badji ba? Niya lagi kay Nagsila sila tungod na ho. Eh, nag-ibog sila kinsa mo. Nire, nasamdan niya na. So, Oo nga. niya mo lagi ikaw sa lari. Inosente ko, ana. O ka na si Jamo, o sana sa tigbasan gabi eh. Buang. Kami, Inke, yung anak ni Lito nga, Didi. Ano siya? Ipakita mo nga yung ano mo, yung samad mo. O, so dito sa tigbasan, winaklin niya yung sundang, tas winaklin niya kasi ayaw matamaan yung ano niya, butiti niya. Kaya yun, natamaan yung kamot niya. Yun. Ano masasabi mo doon? Mo lagi ba? Kami mo to tinig-away ba? Niya kadili mo ko niya makaya kay taga-sikihor man ko. Nya, man sa kay bawon taga-sikihor mo, barangan masikihor. Bujaga na ba? Butla noon re. Bujaga na bang ano? Mao pa pag-practice pod. Ano, kaya dali ba? Diga, padong na focus pa kahiluan. Wala na. Mara yung hiluan na sa liste. Na. Roland Ponce. Roland Ponce, nag-uulat. Balik sa'yo, studio. Mama ko, ang call. Balik sa'yo, studio. Balik sa'yo, studio. Over. Maria, gagawin na sila ni. Oh. Ganang, ano, sa kanan. Uda na yan. Isa tinorengan ni. Sa tinorengan ni Propeta. Propeta. Una na inyo pukukan siya. Ano ko? Propeta unsa may maistorya nimo ning atong baryo na to nga nanay ko galingon nga itim. Gusto ka nga mo kang i-greet. Propeta Glodo ka no? Saya. Kita Isaiah kapitulo 2. Ang uluhan. Ya tatin og ang budbud og syakoy. Saan ka po? Silaw po. Sabu. Shabu. Kuan niya. Muna yung spotlight. Mura mo ng pagsutong mata. Nagsugod ang rosaryo. Ha? Ino naman ito. Nangita ko ang sampay ani ang Ino sarap. naman nga. Hilaan buntok. Ngano ko na problema sa nga ako nahilaan buntok? Ano lagi na? Man to. Ha? Sunata. Nata lagi? Unsa usam na problema? Igret ka na mo. Ansaw. Balik dito dahil igret ka ito nga. Isayas, Apropeta. Kanara ka. Igret. Ansaw. Nga nila ka kay padunggon ka na mo. Parang medyo kay Mercano ya. Mercano. Ag magmenjo ka magkano kay salad paman ka. Ayaw lang ng Amerikano ya kay nga ni nagdadako ba. Di ko kayo na murag naw ha. Aga nang mura nang haas ang negro, aga nang mga Amerikano, makayang ko ka makita ko ka langit-langit nga lang dito. Makayang ko ka mo kini ang langit ng Himaya.